Sa muling pagbisita ni Senator Amy Marcos sa lalawigan ng Pangasinan, tinungo nito ang ilang bayan kabilang ng Urbistondo para sa pamamahagi ng financial na tulong sa mga apektadong residente ng nakaraang bagyo. Isinagawa ang pamimigay ni Senator Amy Marcos ng cash assistance sa Urbistondo Sports Complex sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation or AICS ng Department of Social Welfare and Development or DSWD. Dinaluhan ng nasabing kaganapan ni Mayor Modesto Peranya, Vice Mayor Walter Balolong, Sinag President Rosendo So, mga konsehal ng bayan at iba pang opisyal. Ayon kay Senator Amy, isa ang Region 1 sa lubos na naapektuhan sa mga managdaang bagyo kung saan maraming mga pananim, particular na sa palay, ang nasira sa rehiyon. Sabay-sabay tayong pininsala ng bagyo, ng double bagyo, ng Egay at Falcon. Napakagrabe sa Ilocos Norte, pero dito sa Pangasinan may mga ilang bayan na tinamaan. Nakita naman natin, lumilipad ako naka-helicopter, talagang wasak-wasak yung ibang bukid. Pero at least salvageable naman dito sa Pangasinan. Sa amin mukhang malabo na. Tumanggap naman ng tig 3,000 ang 1,000 kwalipikadong benepisyaryo ng AICS. Maliban sa cash assistance ay namigay rin ng senadora ng mga bag na may lamang school supplies at Nutriban para sa mga batang mag-aaral. Nagpahayag ng kanyang pasasalamat si Mayor Peranya kay Senador Amy sa tulong na naiabot ng senadora sa mga kababayan sa Urbistondo. Imbitado rin ni Peranya si Senador Amy na maging guest speaker sa darating na Hito Festival sa Disyembre 28 ngayong taon. With the support of our people, maraming salamat po sa papunta nyo dito, Senadora, sa aming marit na ba. Pakikalendar na lang ha, guys, suburan speaker ko si Madam Senador. Maliban sa Urbistondo, bumisita rin Senator Amy Marcos sa bayan ng Alcala, Basista at mga Tarem para mamahagi ng AICS na may kabuwang halaga na 9 milyong piso. Samantala, inaasahan naman ni Senator Amy na bababa ang presyo ng bigas sa susunod na buwan dahil sa panahon na anya ng pag-aani ng palay, particular na sa buwan ng Oktubre. Yung July and August talagang gawat yan. Talagang taghirap, tagtuyot at tag-ulan. Kaya't ayan, wala talagang maaasahan, parating nagmamahalan ng presyo. So hopefully sa susunod na mga buwan, lalo na bandang October. Kaya medyo kinakabahan tayo, baka yung importation, baka sumabay na naman yan sa anihan. Yun ang kinatatakutan ng marami. Natitiyak din ng senadora na magkakaroon ng importasyon ng bigas ngayong taon dahil sa 36% ng rice plant sa bansa ay napinsala, ngunit hindi naman anya sana ito sasabay sa panahon ng anihan ng palay. Pero sigurado ako na magkaka-importasyon kasi nga as it stands right now, 36% of the most valuable rice land, Region 1, 2, Cordillera, and parts of Region 3 have been hit very hard by the double whammy of the two typhoons. Ipinaliwanag naman ni Rosendo So ng Sinag kung bakit malaki pa rin ang hahabulin sa pondo ng bigas sa bansa sa kabila na tumataas ang bilang ng taniman ng palay matapos isulong ni Pangulong Bongbong Marcos ang local production nito. Malaking hahabulin kasi sa last year, almost 30% ang import, no? Yung panahon ng ating former president. Kasi yung economic theme dati is towards importation. Pero ngayon, ang maganda, ang ating Pangulo mismo sinasabi na local production. Kaya malaki ang binigay na pondo sa agriculture, no? Kaugnay nito, nanawagan si Senator Amy Marcos sa National Food Authority o NFA at Department of Agriculture or DA na bago magangkat ng bigas sa ibang bansa ay unahin munang bilhin ang mga lokal na bigas bilang tulong sa mga magsasaka para sa Diyos at Pilipinas kumahal. J. Miguel Mendoza, SMNI News, North Luzon.